Yung kaya masa na masa ini paman na yajibu ala jami' agyong gutwa kapaka pagigtiyan kapaka na paman na sabot kapaka lagi yung ito paman ari para mo sa ginga paman ng mga masay man pamakabatan si pagili ako mga kuwan to ni ba asratu saa yung ito mga paman na tuos ko paman na bangkit na jami' alamat as-sughra na kad kharajat illa al-qalil minha paman na langu-languan paman na tuos ko kaya pakaran yung bangkit sumaro niya tuos kay bigyo mga ulama sumala tuos mga tuos bangkit at na utami ali rasulullah sa timanahan itong kasapulo na nagiti mga natos na sumaro niya tuos na aya katero ng mga ulama na langu-langun biya ka kwan biya ka burandaw langon paman na miyang ulawla so sabag yung nakamamasaan ni Manto ay po tigilan na paman na doon makagumaw kung mga ruruni at usi kong bangkit na so al-alamat al-murtabita bi fasadi zaman paman na ay nagulin na so grabe yung dunia ay nagulin na so wana sumasa ano di ba so climate paman na ay nagulin na paman na kasasalakaw nga si kumaman na apa isu paman nakapsugid ka doon gusto ka gagawin na miya ka paman nakasalin ng kauna na bedi man to na sa mga paman na apya yung pagkasa na kumakit ka niyo sa naman igra-igra dito apa man na lagi detiran ng buah paman na ma-upload man iman to sukuan paman na miya mamayaw na miya katong 2 minute ka usap na 1 minute ka ang miya ka begeran ko kumaguan emang ini paman na lagi ko paman na ay ato kanira nung nakulin so paman na murah paman na murahan dia paman na kita nga masaah na edukelin paman na mga paparati sa mga budak na mga muslim ada yang mabati sa mga hadir Rasulullah sallam na ayaw ko tuwar kirano na panganto ugain nakagibukyan to kirano Allah sa sabugyo kapaman na isa kinutuan na kita bumiyabati ang nagyong tapaman na kuwan al-mawsu' fil fitan wa ala wasrat as-sa'a na miyalu niya na paman na datingin na paman na tiuba abakatan an Allah inunta na ipagilahaman niya kung mga budataw yung mutabaga paman na itibo Allah paman na lagi datingin nung miyangaw na ambasa na so aya ini tiubo na unta paman na lininugsiran na lagi dumaan to kira na palinugsiran ada ba sila na linuba lagi dito manguso paman na ini puno kira peke ini puno kira Allah na unta mabagrandu na lagi dimampu paman na dapuno to mo man apaki dapugiran Allah na nasa kaya masato yung lima to da anto na yung paman na magbidaw madaglataw mismujo mga kafir anto na yung magbidaw so serta mo sa papapang na Pilipinas anto na ikal kira di manto na ay ikal kira nang tatiran na paman na kuan pinakamalalim dula sugod pwede din na discuss taman ko sa diran di doon ba training anto na ikabulag winong kaaantok niran agi nga Pilipinas na pagukitan amala lino udi ukit dia mala lino na pagukitan na mala tsunami ko malagi ni ko na ako naguaantok niram na paman na nakagalino ko pagka diran agi nga kapilin na to sa nga paman na mga munak mga paman na mga climate nakapag-upload man na maalibad na aya ka good no to naging unta ka paman nakapload ni naging unta ka bakaran naging unta asratu sa kaging unta miyan yung mga ulama paman na da makagumaw kung mga asrati sa asura unta mga paman na mga to sa mga ruruni na paman na bumong sa sumaдаglataw ka paman na diyo tumapunglo la paman na lagi do usang yang masatan yung mato na tiga paman na impossible mo tumanggulo la na mapunglo la na paman na swalde paman na mabubutad jaguan program la paman na sa nga masatan yung mato na so di mabalong sa mga kuwato ni ba mga mina nandugon siran pumalong sa nga bulawan nagyong utay sa ato sa miya ni Rasulullah na mga pinuta sa bulo nga ayang gumaw paman na ayang katil Rasulullah nang gumawa tigil sa paman na yan khasif paman ang tandahar al-furat bi jabalin min al-dhahab paman na gumaw na ba kailangan ibang bubanuga ka kilpot
akala na abula kapanaw, abulawan lang. Pamakapangan kayo, may ating paman lagi ito, pamanating tayo, pasimple po ito mamlola. Mamlola ito kami, yan, ito Rasulullah sallam. At namdama wala may nitang sila naging mga gasolina na di kayo, piya katalaw Rasulullah ulawan. Na Rasulullah, na basta betunian na huwa a'lamun nas bil lughal arabiyyah. Gina di paman na kailangan na padanan paman pada pemagusetan wagi nga paman akidatan. So Rasulullah na kailangan na makaparatiatan mo a'lamun nas bil lughal arabiyyah wa a'lamun nas bima yaqsudu min kalamihi. Paman katawan niya so tiru niya. Katawan niya so paman kalima pagusan niya. Katawan niya so hadap ko tiru niya. Nabagi na lagi dengan mga budak mga akidah. Mitiro Rasulullah na piangan to kanila tingkat nabagi na ni mapipiro Rasulullah. Lagi dong pagandar estimate ni Rasulullah pamana di niya sasagot jo kalima imo sariana. Lagi mismo Allah na lagi dong bera pagandar estimate. Aso piangan ni Allah mga sifat na piana ulo mga budakan lagi dia mga syaira. Ako na punaw din ako mana lagi dong pamana ay kapto pikiran na Rasulullah na ino sariang subas Arab na diranta to makuan ang mana kay bahasa Arab. Kaya pikiro lagi yung mga to mga di manawil kaya pikiro lagi nila ng mas kataw namin suma na ina pa man na inali Allah kalima na mas kataw namin suhada po na disukat tayo ng Allah hindi man naman na di manawil nagiti pa man na basta mi ano yung Rasulullah na nandita no duwilan inuta po pa makagiyang mo to katuruyan na adna hadith pa man ang pagkatawin na sa lakaw nagito mi ano yung Rasulullah pa man na jabat pinagdahab ang mapagkapakan ito sa gawas na butong niya emang tero pada na yung pasiblo to mana ni paman na kulit geografi dia ng dunia isap namin ang paman na sa mga paman ala masubra ada maaloy na giyon mo to paman na sa pagkilta ng Makkah ubusi sa Madina na ad na paman na ito rin ba ad na inggalibsan paman na khas ito paman na inggalbullah sa paman na didan malupa paman na majmu'a azimah min al-jins paman na madaklatan wa sundar paman na kagiging ta hadith tapi apa yang yung tabi abad yang nakitab nagpakai tindag yung to jais ang bagiggalbullah begitu nung siran wallah saking na dusir to pagultan na Madinah kusakuan Makkah na kagid na biya yung paman na mga hadith ad na Abdul Saleh paman na belagoy sapit na si pagagap sa Makkah na bubunog yung tuwa sundar na kupakat din lagi ito yung mapipikir Rasulullah giti paman na segi niya paman na Salman al-Auda na gin ka iyan din ka bubunog sa kuwan nangatigin na masroa ang paman na Europe ito lang na mga ripitan mga jiga kedusangan teroris na pada natigin sa usam ya karang isubang gitu kaya tingnan di kamu benugo sa teroris na napapanagin ang ganda taman at ibang yung mutuwa ano rin ba mutuwa mga tao na padatingin na pagkita sa teroris na yung mutuwa paman na pagigal ko Allah na ayat tingin na lasta paman na pagkita na subah din ako ayat ko na nung tapualip na sang natingin na paman na apiya pendemali sa hadith doon takong pagkita na yung tasundaro pagigal ko Allah na mararani kong mahadiga surah mahdi na ayam yaloy nasliskan yang ketukoy sa isa makakarubang antak ang makapilangan sa padaglataw sa Imam Adil bibina sa sumasa na iman ito babatan ng bagili ay paman na masawang alam ako man na tato'y pa paman na sigo buwin na paman na tutusan ipo na putay kira nga sila ni ito basa nami ano man Rasulullah paman na sakil tuwa kapakat ng mga nafit na ayat atur Rasulullah paman na wala araw yung mainit talil so tingin sa mga araw sa giyong oras na bagay tusok ito nga niran sa giyong ito akan darla betay kira mana niyan nagyang yung masataniman ito na masay niya paman na patol terketan ko akan bubunutan ko kumatan patol terketan ko pangadudutan sa paman na kumatan kapaman na gina masay niya fitna paman na masay niya paman na lumusi so mga grupo apaman na kuman isa na ipunanaw gina paman na si kanurak ka ipaman na grupo apan korek natunay ka Rasulullah man ajabuhum qadhafuhum finnar sa tawa paman na subag niya paman na tariman na naging paman na patuliran napatanak na bakasog na paman na di wiran makanarakan
napagi bitar nga miniro nga paman na aya ini na kuno paman na kabna niro kami paman na pumagusay na Amerikano paman na pagpakamata o gumatang Islam na pumagusay na Amerikano sudi di ka gede na aya pinaka-importante na tanong mo paman na sa tanong ang mga Muslim na dinagutan mo madon na palangitan pakinitan yung nanakida na paman na kailangan na ayat na paman ang masusundan na sundagin kinitalimpan ng Rasulullah sallam na ito na kinitalimpan ng Rasulullah may mato na batan umadadengan sa Rasulullah batan umadadengan sa mga sahabat na dito no siran may ilay uwid na kaya sa Rasulullah na tumiulad jagwan o lalat ang ito isa hadith sa Bukhari ng dating yan taraktukum alal mahajjatil bayda layluha kanahariha la yaziwan illa halik di Rasulullah paman na sakan na paman na yan na tanang sagano sa nabukos kanu gina di sa bukos kanu demang guna nao kagyan na tangos kanu si kulalan amiyang karera yan ang tua karya gina ini ibarat Rasulullah melagi duka gugug yang takadudu na may ilang ang kalalan ay mana yang paman na ayaw ko kadidegat di Rasulullah na piti bubagan na antahali na manas ka na pagkaw mga tao niya bilis ay mana niya na paman na di kita pagkagiro so mga kanong mga riyami Amia dede kami kan dia bigetong di surah-surah na piya kata na yan ataraktukum alal mahajjatil bayda pamana dia tanggus kanu si ati Rasulullah si kulalan apa mana tangtu amia ka sindo apa mana dia untuk alalan nama sindo naku awa kau nasi kasumua malibutang nabiti babaga malibut dia bisa sama nanti ni pamana mga ini tulad Rasulullah kau kita kan Namanya ka paman na lagi naman o paman na miya ka pepe mo to paman na so mo to kiyaw sa yung mga ulama na lagi do paman na kung bumipikiran ng tanong na ano ba tanong mabublag si kung asron nubuwa si kung masawang sulam amay ka sa tanong na susultan wag yung tokit natuloy ti Rasulullah natong datigyan apag ganyan paman na hato paman na kendo unyar ka tanong paman na bitan uga dedag datigyan apaman na taraktu fikum amray Isa riwayat na sayain lam tadillu ba'dakum abadan. Ada sa riwayat pamanata taraktu fikum amran sunna saya na pamanaw kitabullah. Ada riwayat na kitab Allah wa sunnatin ugi na kailangan nuto riwayat sahih. Api apin gibo kinutan mo da kitab Allah nakagisuwal na nantulit tingin sa Quran wa ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum an fantahu. Mana niya giyo mo tuwa kaya pagiso ng hadith na lang nuto ko. Mana niyan na ayah bagang-bagang na ini tulad ng Rasulullah adi tanong pagdedag na ito na ikilugan tanong na ayah kilugan tanong na sumatatap sa ginang na Quran na sumatatap sa ginang na sunnah imato na ngaya kaya pagpapan na kaya impuro bagian kaya paman nato din ba mga kasangapan na malagid so ayah paman na ilmu yan English at Arabic nang bubiyabek ang ito na ikubun ang batian ka kitab na kailangan nakataon yung taong ni mga ulama at kunirong sukwat. Nakataman yun. Kapaman na ayaw katulong mga ulama na suungay kapag ilmo, naginan sa agaman yun. Ginain mo ko agaman. Na naginan natigil siya, ginan natigil sa agaman yun. Na fanduro ma ilaman ta sudo na minhundin. Paman na pamimiliin yun, dan yung puso agaman yun. Layon tayo paman na pagkabagan niya ini, paman na ini tulad ng Rasulullah Nagyang kutu akagab kita ng Quran ang puso sunnah. Nato na panibudam niya pamanang niya dunya. Natigin alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Paman lagi do tiguro sunna lagi do pitul ra tanong. Ako ba ko kay boss? Nambuban ng ganiyo so paman alala na ako sulala ng mga khalifa ko. Nantay mga khalifa niya. So Abu Bakar, so Umar, so Uthman, suali nagikunan paman na at paman na ayang na hadith na paman na ayang katulong ng mga ulama na bigyan mo Allah sa mga khulafa rasidun sa kabenar as-sunnah muttaba. Amay kagiyang mo to khalifa isa sa mga khalifa na anang gulubugan yan uwid na sila na daw gulubugan niran ang paman na makaliyon yung paman na doon Rasulullah igir amya sa pakiran na lagi din na magani kapag adras